So yun, what's up mga kasolid? Kumusta po kayo lahat? At start na ako magluto ng melt in your mouth crispy pork belly. Yun no? Napakalaki oh. Nasa ano to mga kasolid? 1 kilo at kalahating pork belly. Tsaka wala siyang masyadong taba oh. Ang ganda oh. So ang unang gagawin natin, isasalang muna natin dito sa ating pressure cooker. Maglalagay lang ako ng tubig, pamintang buo. Maglalagay din ako ng bawang. Isusunod ko rin ilagay yung ano natin, yung luya. At meron din akong star anise tsaka laurel, pampabango. Tsaka mas maganda yung may star anise, nagbibigay siya ng ibang aroma mga solid. Lalagay din ako ng sibuyas. Siyempre, pampalasa natin, asin. At siguro mga solid, papakuluan ko to, bibigyan ko ng 1 oras para saktong-saktong melt in your mouth siya. Balikan natin mamaya. So yun mga solid, pagkalipas ng 1 oras na pagpapalambot sa ating pork belly, yun oh, napakalambot na nito oh. At bago ko siya prituin mga solid, gagamitan ko siya nito. Ang tawag dito, heat gun. Ang lumalabas na hangin dito, mainit. Kaya kapag ginamitan natin siya nito, mabilis lang siyang matutuyo. At mas malutong yung balat niya pag natuyo bago i-prito ito mga solid. Yan, ito na yung itsura niya mga solid. Tuyo na yung balat oh. At pwede na natin i-prito. Siyempre, balikan natin mamaya, baka tumalsik, may sipas. Yan, ito na yung itsura niya mga solid oh. Pwede lang tirahin to. Magpe-plating lang ako, tapos kainan na naman. Yun oh. So yun mga solid, ito nga akin nilutong melt in your mouth crispy pork belly. Yun oh. Napakalambot oh. Yun oh. Tumutulo yung juice niya. At dahil na-bless ang pagkainom ka, anong gagawin? Kainan na po. Kainan na po tayo mga solid. Bigyan natin ng ano dito, Mang Tommy. Yan. Sobrang malambot siya mga solid yun oh. Tapos ito. Cheers tayo. Try muna natin ng walang sauce. Kain po. Lambot. Ang malambot no. Ang tayo sa Bang Tomas. Sarap. Shoutout nga pala kay Richard Manuel at kay Jan Tagbago. Shoutout po sa inyong dalawa mga solid. Napakalambot.
Ito yung try mo, boy. Sipat malambot. Hindi, no? Try ko yung ano. Kita mo ba yung mga solid yun? Grabe ano? Ay. Kukunin ko yung balat, yung laman. Yung balat, yun o. Stirahin natin sa Mang Tomas. Sabay subo. Lambot. Sobrang lambot niyo. Laman. Yung sobrang napakalambot niya mga solid. Ay. Medyo nahirapang pungumuya si Boy Sipat dahil yung mga ngipin niya magpapalita dahil nagbibinata siya ng Boy Sipat. Solve na naman si Mrs. Kitchen ito. Siguro last na lang ako ng Tomas, yun, no? Ano, Boy Sipat? Nag-enjoy ka ba? Masikip ngipin mo? Opo mga solid. So yun mga solid, sana po nagustuhan nyo ang aming masayang kainan. Melt in your mouth crispy pork belly. Ay, maraming salamat po sa panonood mga solid. At hanggang dito na lang siguro, no?